Magandang umaga po sa lahat. Maayong buntag sa tanan. Good morning everyone. Sa umagang po ito, meron naman po tayong bagong babahagi tungkol po sa pag-change ng starter chain and timing chain. So guys, nandito ang isang makina sa isang Honda Wave 100. Ang problema po nito sa katagalan na, no, i-replace natin yung starter chain and timing chain. Yung starter chain, nandito yan siya sa labas. Hindi natin makikita sapagkat mayroon pang cover ng stator. So guys, simulan na natin. Unang-una guys, kukuha ka ng 14 rings. So bago mo baklasin ang head part, cylinder head, itatap mo muna. This is what we call TDC, top dead center. Hindi mo basta-basta ma-dismantle or mabaklas ang head parts kung hindi mo itatap guys. Kasi dito meron siyang lock pin sa may rocker arm niya, didikit yun sa stock bolt sa apat, kaya mahirapan kang mabaklas. Pwede mo ring mabaklas pero masira siya guys kasi masilan siyang baklasin. Ito guys, gamit 14, itatap dead center natin. Ito guys, una, lagay mo dito guys sa center, saka ikutin mo siya ng 360. Tingnan mo dito guys sa may top niya. Yan guys, ikutin mo na yun siya ng pakaliwa guys. Yan, hanapin mo yung T, patawag na T, top dead center guys. Ganyan guys, ikot mo lang yan guys. Nakita mo yun guys, ito yung T guys, huwag mong kalimutan yan. Yan ang pag backlas ng head parts and then pag reinstall ng head parts. Kaya lang nakatap dead yan siya always guys. Guys, hindi lahat ng makina guys na akala mo top dead na dito. Para sigurado guys na matap mo yan guys, ay dismantle mo itong intake tappet niya, cover, at saka itong exhaust tappet cover niya guys. At saka alugin mo dito guys. Diyan mo mapoprove guys na nakatap dead center na siya kung mayroon itong alog. Nakaunti lang alog, hindi masyadong alog na alog talaga, sapagkat kung alog ito masyado guys, that is the time na iba-bulb clearance set mo siya para ang function ng head parts mo ay hindi lagitik. Pagkatapos niyan guys, okay guys, nakatap dead center na ito. Sunod mong baklasin, ito namang side cover guys ng timing mark niya dito, no, cover sa may left side banda. Meron siyang dito ng bolt na mahaba guys, no. Gamitan mo siya ng may number 10 na T-rings. Dito guys, kinuha ko sa likuran. Nahulog yung guys, nahulog yung spark plug. Okay guys, kita na natin guys, andyan ang sprocket guys. Kita natin guys, ito yung mahaba na bolt guys. Pagkatapos guys, kunin mo ang spark plug sa likuran. Kasi kailangan makuha mo ito para madali lang pagkuha natin ng head parts. Guys, patuloy ka lang manood guys sa DIY na ito. At marami kang matututo. Guys, ito yung sa likuran niya, meron siyang mahaba na bolt. Numero 8, T-rings ang gagamitin. So guys, narito ang mga tools na gagamitin natin. Pagkatapos yan guys, nandito ang carburetor guys. Kunin mo itong piston valve, at saka meron ditong karayom guys. Kunin mo yan para madali mong remove yung head. Saka ito guys, itong on-off ng gasolina. So kuha ka ng star screw, tapos dito mo siya i-open. Yan guys, normal lang yun guys na meron siyang tumulo na gasolina. Kasi naka-close yan siya guys, parang exit ang yan niya ba.
see guys, kita natin no. Madali lang guys ang pagkuha ng ano. Panoorin mo lang ito guys. Guys, kuha na guys, okay. Pagkatapos yan guys, tapos natin binaklas yung timing injection high tension wire. Nandoon ang spark plug cap, spark plug natapos na, tapit dalawang cover, intake and exhaust, yung side cover ng timing gear dito no sa head parts niya. Ito ang timing chain, timing gear, timing chain guard. Ito ang i-replace natin guys, itong chain na ito, sapagkat sobrang lagitik na pag mag-start na siya sa sobrang tagal na guys. Almost 13 years na itong makina na ito guys. So dapat na siyang palitan talaga. Pagkatapos nun guys, kunin natin itong sa head cylinder guys. May 4 na bolt dito, number 10 no. Ito 4 na bolt. May washer yan guys, 4 din. At sa kaliwang kanan guys, may tanso yan na washer. Huwag mo kalimutan yan guys. Okay, dyan dadaan ang bomba ng langis. Dyan ang dadaan ang langis guys, para hindi mag-overheat ang makina mo. Okay guys, yan, madali lang guys. Tingnan mo lang ito guys. Tapusin mo ang video na ito guys, marami kang matutunan. Madali lang guys sa ganitong paraan guys. Kailangan guys na meron kang taas na pasensya. So sa pagbaklas ng makina guys, maingat ka rin sapagkat may mga matutulis na bagay dyan na maaring ikasusugat ng yung mga kamay. So ganyan lang guys. Ingat ka guys para hindi yun maano yung sira yung gasket guys. Yan, magiging graceful tayo guys basta when it comes to engine no. Higit sa lahat pagto-troubleshoot ito guys, ang cover ng head niya guys nakuha na natin. Ganyan guys no, nakikita natin yung rocker arm niya. Pagkatapos sunod niyan guys, dito naman tayo guys no, nakatap dead siya guys. So hindi na mahirap na baklasin natin sapagkat nakatap dead siya. Kuha ka naman ng clearance guys. So number 8 guys, luwagan mo ang 4 na tornilyo na yan. Number 8, may dalawang maliit. Magkapareha lang yan guys ang sukat, at isang mahaba at isang hindi masyadong mahaba. Guys, nakuha na natin ang 4 na tornilyo. Una guys, kunin natin itong cover ng sticker at cover ng sticker at cover ng. So guys, nakuha na natin guys, hindi nasira yung gasket guys. So pagkatapos nyan guys, normal lang yun guys, huwag kayong ano guys na nagbibing dyan na oil, normal lang yun guys, pagkat kinalas natin, hindi yan maubos. So pangalawa guys, ano ito guys, kuha ka ng 14. Pagkalas ito guys, nag-DIY ako nito, ihitin mo lang dito guys, at papaluin mo ng martilyo. Tulad dito guys, tingnan mo lang guys ha, paano ko kalasin yung magneto guys. Okay lang yan guys, medyo matigas kasi yung pagbaklas ko nito guys, pagbalik ko, sure ko talaga na hindi siya mag-re-remove. Pagka pag remove ito guys, pita yan yung trigger mo guys. Gamitin natin yung strategy guys. Yan, normal lang yan guys, medyo masilan. Gamitan natin ng bolt guys. Ito guys, 4 frames pala. Kunting pasensya lang.
Oh guys, this guys, gagamit ng socket rings na baklas din natin. Number size 14 guys. Sa magneto. Yes, sure na hindi ito mawala guys. Yung washer na ito. Special washer ito yan guys. Pag baklas ito guys, yung dati guys, nakikita mo yun guys itong gamit poser guys. So guys, ito ang pipihit sa kanan. Ito naman ang yan guys. Ito guys, ang gamitin, malaking adjustable. Ilagay mo siya dito guys. To support guys, na hindi ito magsama sa pagpihit mo. Guys, so. Yan lang guys, madali lang. Ito guys, ipo-pause mo ito guys. Papasok. Yan, tutulak din siya dito guys. So guys, ang gagamitin mo guys. Pwede rin ito guys, sa ganyan, pwede rin ito kasi may butas yung sa gitna. Yan guys, gandahan lang, papasok din siya guys. Tutulak niya yun sa loob guys, kaya mag-release yung lock sa loob. Yan guys, yan guys, so, meron kang special tools na poser. So guys, ilahan na natin guys. Pag dito guys, ilagay natin ito guys, ito guys, no? Starter guys, no? Tatapdid muna natin guys. Yan, dali naman guys. Pihitin natin pabalik. Guys, pasensya na kayo guys ha. Nandito ang mga children ko guys. Yan guys, tatapos mo siya balik. Kasi na, remove natin guys. So hindi kayo mahirapan pagpagkas sa cylinder. Yan guys, kunin na natin guys. Dali lang guys. Yan, tapos lang guys. Kunin natin yung clip guys. Ito, clip number 8 guys. Ito, remove natin sa taas guys. Yung stopper ng stopper gear. Oh, medyo tigas. Guys, sobrang hinikitan ko ng dati na video ko sa pag lagay ng bagong oil seal guys. Nakikitan ko ang todo dito guys. Sa dalawa na ito guys, ito yung time sprocket niya ng side parts. So madali lang yan guys, baklasin natin. Ito guys, mabay sa ng ikot. Pwede mo naman yung anuhin guys, babalik mo itong magneto. Put mo sa tuhod mo guys. Yung iba na, i-delete na. Guys, kita natin guys na sinabi ko kanina guys na ganang kapag center dito yung T kasi sentro dito kaya itong point niya, dalawang hole na ito mas sentro dito sa may point niya, may guhit dito dyan para madali lang natin makuha yung cylinder yung parts nila. So tingnan natin guys ha, hindi siya masilan guys kasi nakatap siya guys. Tingnan lang guys ang pagkuha ng so guys, pwede natin dito ito ba yung napailabas dito guys, madali lang ito man ang baklasin natin guys, itong chain niya. So kuha ka ng 12mm. So pagkatapos ito namang roller guide, may roller guide yan guys, baklasin natin yan gamit 12mm. So dali lang guys, yung iba binaklasin natin pero sa akin hindi na kasi dito pa lang daan, dito pa lang kita makuha natin, dali lang natin.
guys ha. Kita natin guys kung sira na ba yung roller guide ng timing chain. Ayan guys, tingnan natin. Sa pagbabaklas nito guys, kailangan mo ng hammer para makuha mo ang plate na yan gamit impact drive. Guys, madali lang guys. Guys, madali lang guys. Hindi mo basta-basta matanggal ito guys. Kung gagamitin mo ito lang, masira lang ito. Ito, kailangan gamitin mo ito, impact drive. Matibay talaga ang bolt ito. Bolt, star bolt. Guys, sa pagtanggal nito guys, gamitan natin ng vice grip guys. Hindi pwede sisilin mo iyan kasi masisira siya. Madali lang ito makatrack siya guys. Ito guys, madali lang guys oh. Ayan. Tapos kuha ka ng cut screw. Ito guys. Yan guys, ang sekreto guys. Yan, patapon lang dyan. Yan ang sekreto guys, madali lang. Guys, hindi pwede na silsilin mo yan guys. Masisira yan guys. Guys, tingnan mo guys. Kuhaan natin yung plate. Cover ng ano guys. Ito guys, paliwanag ko sa inyo guys. Kung nakikita mo sa motor mo na palagi siyang nag-leaking sa ilalim sa may cover ng stator, isa lang ang paraan yan guys, sira ng 5 o-ring mo. Ang unang o-ring guys, sabi ko sa inyo guys, ito guys, tingnan ito guys. Ganito kaliit yung 2 o-ring guys, oh. Yan, dito yan sa taas at dito sa ilalim, ito guys, oh. At saka ang pangatlo guys, itong parang lastiko guys, tingnan mo guys. Yan, parang lastiko yan, o-ring yan. At saka ito guys, pang-4, malalaking o-ring. At saka pang 5 guys, kung hindi nyo na kalimutan yung previous video ko vlog, ito ang pang 5 guys. Na dati, nirepisa natin kasi nagsira na siya. So dito yung dadaan guys. So, lang guys, tanggalin natin ang tensioner niya guys. Tensioner. Kailangan talagang tanggalin natin ito guys para kukuha natin ang timing chain niya. Tensioner guys, yung i-convert ko sa yung tensioner spring ito guys. So guys, ang pagkuha ng chain, timing chain guys, madali lang. Tuon mo lang sa taas yan guys, yung roller guide niya. Tapos, kunin mo ito, kunin mo itong hihilain guys. Hilain galing sa loob guys, papunta dito din. Madali lang. Yan lang guys. Madali lang guys. Tanggalin natin guys. Guys, medyo nag-average section guys ay susukat mo ito guys. Ang gamit natin guys, ang brand na chain niya guys ay number 88. Ito po yung timing chain niya guys. Bakit number 88 siya guys? Bakit ito guys, bibilangin mo ito guys, yan. Kung makita niyo guys, yan. Bilangin mo yan, 1, 2, 3, 4, 5. Lahat ng yan guys, ang i-round off mo guys, 88 na siya guys. Ang haba niya. So paano mo guys, kung tanong iba guys, dalasan yung iba, hindi man dapat palitan yung ano, dapat palitan yung timing chain. Isa lang guys, masabi ko guys. Kita ko naman sa inyo guys. Kung matagal na yung motorsiklo nyo guys, ito guys oh. Ihambing mo na yung dalawa guys kung sino ang mahaba. And guys, tingnan mo guys oh, kita mo yung diferensya guys. Sino ang mahaba. May haba talaga din guys kahit isang guhit lang. Diyan mo ba i-identify guys. Yung mahaba ito, yun ang palitan. Tingnan mo guys, sino ang mahaba, di ba yung Diyos na. Tingnan mo guys oh, may haba isang guhit siguro oh. Tingnan mo oh. So, kaya mag-detect yan siya guys. Palitan na yan siya guys. Ito, palitan din guys. Ang babalik nito guys, lagay mo dito guys. Yan. So guys, gamit ko guys oh. Medyo masilan ito guys, pero kunting patience lang guys. Guys, pag i-install ng bagong chain, hindi mo basta-basta matao dito guys kung
kung hindi mo alam kung paano ito i-install, hindi pwede dito dadaan guys. Ayan sa install. Sekreto guys, dito mo siya dadaan guys. Dito sa block niya guys, ng block ng install. Tapos guys, mahirapan to guys. Susungkitin mo nito guys. Meron kang DIY na alambre. Yan guys, hilain mo siya kasunod guys. Tapos dito mo siya ipasok guys. Yan, dito pasok mo siya dyan guys. Yan, yan mo siya. Yan guys, yan guys, yan pasok natin guys. Ang sekreto guys, para makatap mo siya guys. Dito guys, lagay mo siya dito guys. Pwede naman dito mo siya ilagay guys sa maya kasi didikit ng carburetor ito. Yan, pumasok na siya guys, walang sira yung mga roller ko. Tapos mo lang yung cylinder head guys, papasok mo siya guys. Natin nakalimutan guys, yung roller niya guys. So guys, ihitin mo lang siya guys. Pasok mo yan guys. Kaya ang sekreto guys. Okay. Tapos yun guys, dami yung cylinder head guys. Basta kunting patience lang guys. Madali lang yan. Kaya mong gawin kahit ikaw lang isa guys. Okay guys, masok tuloy guys. Saka itong timing chain guys. Guys, sa pagtatapit sa pag-install ng timing sprocket guys, gamit special tools. Pasok mo ito sa dalawang butas guys. Saka itong head camshaft niya ay naka-timing na yan. So hindi na mahirap guys. Biduin mo lang dyan. Medyo masilan guys. Kunting pasensya lang. Ayan guys. Guys, pasok na guys. Ayan. Tornilyo guys. Lagyan sa likuran guys. Para may guide siya guys. Kahit hindi pa yung cover. Tanti may guide lang siya. Okay. Tapos yun guys, dito na balik tayo dito guys sa cover plate. Ito guys, be sure na hindi mo manineglect yan guys. So yung dalawang o-ring na yan sa taas at sa baba, kasi napakahalaga yan. Pag wala ang isa na yan, siguradong kayang ubusin sa isang araw, kayang ubusin ang langis mo. Tatagas yan sa ilalim guys. Bigla ka na lang sabi na ano nangyari sa makina ko kasi nakalimutan mo ang maliit na bagay, pero napakahalaga yan. So guys, no, yan po guys, pag mag-change tayo ng mga o-ring, ng mga oil seal sa ating motorsiklo, yung 5 na yan guys, ay yan talaga ang mag-change ko guys. Guys, pagbabalik yan guys, nasa mo ng hindi marunong. Guys, pagbabalik mo ng plate sa oil seal, gamitan mo ng kahoy para hindi mabutas pag metal. Ito, pag bakal ang gamitin yung seal mo. Tapos mo hindi kahoy ang gamitin. Ito malit ang ginamit ko guys para hindi siya masira. Madali yung masira kasi alo yan. So ang gamitin mo guys pabalik, ito naman ang impact drive.
gagamitin mo sa pagbabalik niyan. Yan guys. Guys. Punasan mo ng basahan guys. Yan. Ito yung bago kong binili na socket chain. Ito sa starter chain. Ito, number 62. Ang haba dito guys, number 62. Pinalitan ko na ito yung dati guys. Ito dalawa. Sa chain at saka sa starter. Pinalitan ko na ito. Ito yung sa starter. Pag-assemble nito guys, madali lang. Yung partner niya guys. Ito, hindi mo ito mababalik guys. Ito, hindi mo i-assemble. Ito guys. Ito yung idle gear ng starter. Ito naman sa starter sprocket. So, pagbabalik ito guys, madali lang. Assemble mo lang. Yan. Yan. Lagyan mo ng kaunting langis. So guys, bago itong langis ko. Yan. Para hindi siya masilang. Lambot siyang mag-ikot. Ito guys, nakikita mo guys. Pabalik ito guys. Sabay mo ito siyang ilalagay dito. Kasama itong idle gear ng starter. Tingnan mo guys ha. Hindi mo yan siya mapipihit guys. Hindi yan siya sabay. Sabay talaga yan siya guys. Guys, sabayan sila guys. Yan. Pagkatapos nyan guys, yung stopper ng gear niya. Huwag kalimutan. Ito ay stopper siya ng sprocket. Sprocket ng starter. Guys, yung dalawang chain guide. Huwag mo rin kalimutan guys. Kadalasan kasi, nalimutan na ito sa pagkapagod yung mekaniko. Kaya hindi na nakalimutan na ito ibalik. So pagbabalik ito guys, madali lang. Hitin mo ito ng medyo guys yan ito maliit na chain guys and guys okay guys tapos na higpitan mo yung stopper guys at makalimutan natin higpitan natin ito yan saka ito guys kung makalimutan ito yung circlip special tools gamit. May butas yan na maliliit guys. Kasi ito ang maglalak ng starter idle gear. Pag hindi siya magkumalas. So guys no. So sa sobrang liit ng butas guys. Hindi ko na makita ito guys. Yan guys. Madali lang yan guys. Yan guys. Sa wakas na ano din. Balik na natin. Hindi masyado masilan. Okay. Okay guys, kasunod guys. Ito namang magneto guys, sa ulit nito guys, meron yung hukat yan. Makikita mo, meron yung hukat. We call this one hukat na siguro. Correct me if I'm mistaken. So pagbalik dito guys, kaya matap mo dito guys, sa kanyang point. Kasi tingnan mo guys, pag ikutin natin ito guys, ito yung guide niya sa hukat dito. Yan. Timing mo dito, para hindi ka mahirapan sa pagbalik dito. So balik yun guys, may guide yan. Ito, may kunya yan, kunya ang tawag nito guys. Ganun yung ito balik. Ito mahirapan. Yan. Guys. Oh. Yan guys. Nakatap na yan siya. Alugin mo dito. Dalawang antics. Bagula. Blaster taas. So hindi na mahirapan guys. Yan. Okay. Yan. Saka, babalik mo yung number 14 guys ito. Passer. 14 volt. Nut. Nangamitan pa natin ng ito. Socket wrench. Sa pagbabalik nito guys, madali lang. Ito guys. Yan. Tapos gamit flat set 14. Pahugo tayo guys. Yan. Okay, madali lang. Mag-ingat guys, hindi ka masugatan. Yan guys. Oh, gamit lang ng wrench. Socket wrench. Guys, ibabalik mo dito guys. Yan. Ano mo wala yung timing mo. Yan, yan guys. May hukat yan. Alugin mo dito guys. Yan. Tapos tayo guys. Yan guys. Dalawang tornilyo na utso guys. Babalik natin dito sa may timing sprocket ng head parts. Yan.
Gamitan natin ng akso guys. Wirings. Number 8 mm. Balik na ganito guys, ang board sa tagiliran. Gamit ko pin, number 8. Okay guys, dito, sauli na natin yung cover ng magneto. Ganito guys, tapos natin sauli yung magneto, yung tension na sa ilalim guys, no, naset na natin. Ito, na-timing na natin guys, so isauli natin itong magneto cover. Sa pagsauli guys, kailangan hindi mo kalimutan yung dalawang double pin, ito, taas sa baba. At saka meron ng guys, kit guys, nakita nyo man naman, no? Andito guys, so, gandahan natin sauli yung magneto cover guys. Be sure guys na ito guys, troubleshooting guys, yung maraming mga nag-DIY guys, pero nakalimutan lang na ibalik itong o-ring. Ito guys, nakikita mo, ito ang napaka-sensitive nito. Pag wala ito guys, mag-bleeding, mag-leak yung makina mo. Tumatagas yung gasolina galing sa carburetor papunta dito sa head parts niya. Uubusin yung gasolina. Hindi makalimutan mong ibalik ito. Ito yung o-ring guys, special o-ring sa carburetor. Ito guys, balik mo dyan, may dalawang tornilyo na maliit. Kung masyadong hipitan guys, ito ay madali kang masira. Sensitive ito guys. Tama lang higpit guys. Last guys, itong cover ng head. Dito guys, huwag kayong magkamali sa pagbalik ito sa patak. Kung hindi mo alam, sa pagbalik nito ay mag-leaking ang head parts mo kasi nandyan yung bomba ng langis. Dito guys, sa pagbalik nito guys, be sure na meron kang gasket para hindi mag-leaking ang makina mo. Ito guys. Madali lang guys, balik ito guys, yan guys, balik mo na. Ito guys, ang 4 na washer na ito guys. Guys, nawasa ito guys. Itong tanso guys, bronze sa right side yan banda guys, may head part siya dito ang bomba ng langis. Guys, lagyan natin. Ito guys, yung tatlo na yan. Yung tatlong washer, itong tanso guys, right side. Okay, dito na guys, hanggang dito na lang guys, no? Natapos ko na ang chains ng dalawang starter chain and timing chain sa loob at sa labas guys. Dito, nasa uli ko ng cover ng stator guys. Nandiyan ang magneto at saka yung dalawang kapit cover at saka yung head parts at saka tapos na guys. Ganyan lang ang pag repair na kung masisira na ang dalawang chain mo sa starter at saka timing chain guys. Again guys, marami pong salamat sa pagkataon ito guys na muli tayo binigyan ng panahon upang may bahagi natin ang kunting kaalaman natin tungkol sa motorsiklo guys. Kung gusto mong makikita mo yung incoming na mga vlog ko guys, visit my channel guys, Abner Olor channel, and hit the subscribe and notification bell. God bless guys and good afternoon.